Welcome to Guimaras, guys. Dito na tayo sa Guimaras. Malapit na. Dito na yung dito na yung pinunta natin eh. Yan oh. Yan yung pinunta natin eh. Nag-stay si Kuya Dan eh. So malapit na tayo. Pero yun no, gitna ng bundok may magandang bahay. Ayun oh, ginagawa oh. Sa gitna tayo ng bundok. Gitna ng kakauyan. Kila Kuya Dan. Tinula. Magantay ko naman siya doon sa may pinuntahan natin na may store. So ito na, dito na tayo. Yan yung bahay nila sa taas. Yan yung bahay nila sa taas. So nandito na tayo guys. Ilagay lang natin dito sa lilim para di masyado mainit. So nakarating na tayo dito sa lugar nila Kuya Dan, no? Guimaras Zaldivar. Unga! Sabi ng baka. Sabi ng baka, unga! Ang lalaki ng bahay dito, no? Nasa gitna ng gubat, pero yung mga bahay ang lalaki, oh. Biruin nyo yan. Meron pa doon isa. Ewan ko, nakikita nyo yun doon. Bahay, malaki din yun. Baba na tayo guys. So yan, dyan tayo mag-park para lilim. Maliliman yung sasakyan. So, tara. Akyat tayo. Akyat tayo dito sa bahay nila Kuya Dan. Ayun yung bahay nila doon sa taas. Yun. Ito na pala siya. Si paring Google, dito kami dinaan. Oo nga. Ewan ko dito kay paring Google. Zaldivar, dito kami dinaan. Tapos nakita ko tagsaan. Sabi ko na. Yun na kasi malayo. Dito, di ba? May ano kasi dyan, may isa nga dyan, yung padiretso tsaka pakanan. Pinakanan ako ng dagsaan. Pinakanan nga ako. Dapat pala sa kaliwa. Oo, kaliwa. Hindi dapat ako kumana, dumiretso ako dapat ako. Nagpunta ako doon kay ano. Doon kayo nabangan sa kabila eh. Pero walang tao dito sa bahay nyo, Kuya Dan. Hindi, yung tatay. Halika, dito sa kila Marit, kila... O tara, kaya na daw. O sakto, mag alas 12 na. Mag alas 12 na. So nag-abang siya doon sa kabila. Doon sa kabila nag-abang. Pangatapos eh. Oh, kita nyo malaki. Aga ng bahay. Oh. Nasa gitna ng kakahuyan, kabundukan, pero yung bahay ang laki oh. Kaya nyo. Hello! Oh, ang laki ng bahay. Diba? Sinama ko na sa vlog ko yung bahay mo, te. Kahit mainit dito, kahit sobrang init, tingnan malamig pa rin kasi. Ito yung ano, maraming kahoy. Diba? Uy, nyug. Ano masarap nyug. Sabaw. So, bye bye guys. See you in my next video. Dahil ang dami nilang sili, no? Ang daming bunga ng sili nila. Tapos mga hinog na. Mamimitas muna tayo. Pipitasin natin kasi madami. Tayo taga-harvest ng sili na may sili. Ito natin ilagay muna natin dito sa ating sombrero. Yan, ang dami oh. Ang daming hinog. Ang daming bunga. So nandito tayo ngayon sa Guimaras. Ano to? Ano? Zaldivar. Zaldivar, Guimaras. No. So nakita ko ang daming bunga ng sili nila. So ayan. Manguha na naman ako. Sabi nga ni Kuya Dan,
manguha ako eh. Kasi sa amin, wala sili doon. Yan. So, harvestin natin ito sili nila. Tapos, ilagay natin sa ano to, ilagay natin sa suka or gawa tayo ng chili sauce. Pagdating sa bahay. Kasi itong sili na to is maraming pwedeng ano dito gawin. Ilagay sa gulay. Ilagay sa tinola. Basta kahit saan. Kahit sausawan. Lagyan ng sili. Diba? Ubusin natin yung hinog. Doon pumunta din ako doon kila Mayan. Doon sa bahay nila Mayan sa may Pandan. Yung sili nila doon dalawang puno. Ganito din ginawa ko. Kasi hindi naman nila kinukuha. Ako din nag-harvest noon. Nung bunga ng sili doon. Hinarvest ko yung bunga ng sili nila na mga hinog. Lahat ng hinog hinarvest ko yun. Tapos inuwi ko. Tapos ginawa akong chili sauce. Yan. Dami nito. Gagawin natin chili sauce. Yung iba chili sauce. Yung iba ilagay natin sa sausawan. Ilagay natin sa suka yung iba, no. Iba yun, nalalaglag. Wala kasi tayong taga-video, kaya tayo na lang. Tuku! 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 O, ba't tumahimik na? Tumahimik na si Tupo. Kanina, ang daming ano yan. Ang daming pula kanina. Ang daming pula kanina niya. Wala nang pula ngayon. Naubos yung pula. Nandito lahat to. Punta yung pula. Yan na. Wala na natira doon sa puno. Nandito na lahat. Lagay ko sa suka, syempre. Tapos gawing chili sauce. So yun guys, tapos na ako mag-harvest. So, bye-bye. Welcome. Welcome to the jungle, este. Si Bunag. Dito, papasok tayo dito. Sino palabasan yun? So, si Bunag. Barangay cover. Oo, barangay covered. Tama ba dito? Covered court. Ayun yung covered court siya. Yung tree. So, dito tayo, no? Ayun. Dito na tayo, no? Ang layo ng ang layo ng iniikot natin, no? Alas 3 na tayo nakarating nito kasi dapat estimate ko alas 2 nandito na tayo, no? 2 or 2:30 nandito na tayo. So dahil naligaw tayo alas 3, so kakarating lang natin dito. Naligaw tayo, ang layo ng ang layo na napunta natin, no? Kasi kulang sa coordinate
doon sa guide natin. Mali yung coordinate nila, no? So ang layo ng nalakbay natin at naligaw tayo bago tayo nakarating dito. So tara, pasok tayo. Tingnan natin kung paano sila, no? Panoorin natin kung paano sila mag-set up, no? So nandito pala tayo sa ano to? Anong barangay ito? Wait lang. Tignan natin. Ito. Barangay Barangay Rabina. Ito. Sibunag, Guimaras. Yan. Sibunag, Guimaras. So Sibunag, Guimaras, Rabina, Sibunag, Guimaras, no? Dito tayo ngayon. Mag-attend tayo ng event nila, no? Event ng lifestyles, yan. Na lifestyler. Yan sila. So, manood tayo. Maganood tayo sa kanila. Laka ng kita nyo. Laka ng speaker nila, kita yung speaker. So after naman marketing? Ang laki, So, manood tayo. Kita nyo na ba yung tarp? Ayun. Kanino kayang to? Kanino sinong distributor kaya rito? So, bye-bye. See you in my next video. So, dito na kami, no? So, na-surprise ako kasi yung binilang ko ng ice buko kanina doon sa kila Kuya Dan. Nakausap lang namin yun. Nakausap nila, no? Nakausap. So, konting stippy lang ba? Nagulat ako nandito na. Good morning! Nauna na siya. Meron pa ba tayong hinihintay? Marami pa, di ba? So, nag-greet na ako ng good morning. So, may Yes! ka na dyan. Ay, ano ba to? Bakit good morning? Ano na, ako na, no? So, malalaman natin yan mamaya, no? So, Ito na. Ito na si kung Kuya. sino po yung papunta, Nauna pa siyang dumating sa akin dito, Si Kuya ng ice buko. Magsisimula na tayo, supposed to be 3 o'clock. So, medyo late na tayo, no? Kaya yan. Penomen na. Coming na! Malapit na. Okay, so, wala man tayong projector, pero tuloy pa rin, di ba? Okay, so marami na yung nagtatanong ano kaya to. So makikita natin dito sa harap, no, yung mga product ng lifestyle. So, are you ready? Ang tanong, are you